today's video is just a mini unboxing ng dumating na parcel na naman. It's a BTS merch thing. Hindi. Basta BTS, connected sa BTS tong merch na to. And I bought it from IG, Club 7 na shop. You may check them para kabili din kayo ng mga gusto nyong merches, or you can pasabay to them. Super friendly ng owner nun. So, let's see kung ano to. Let's proceed. Actually guys, na-request ko talagang iganito siya. Super kemerut. Kahit sabihin natin na super maalaga naman yung courier na ginamit for delivery. Yung delivery mans, yung mga nagdi-deliver kasi mismo yung hindi maingat. First layer. Yung bubble wrap. Oh. Freebie gagaling sa shop. Oh my gosh, Jimin, super ganda ng quality. OMG guys, parang nagpa-print sa Colorado. OMG, Jimin na. And then here's another freebie. Ito yung sa Festa tapos ito yung sa The Map of the Soul one. And here's the Festa. Unofficial naman to guys, pero super ganda ng quality niya guys. OMG, ang ganda, legit. Yan. And then wait, pinagiging bias ko na to. Wala na yung bias ko na yung kaya si Jimin, narek ni Namjoon. Tapos another freebie natin. And here's Jin. Ito yung actual na item talaga. Open na natin para matapos na din yung video, no? Ingat lang. Oh my gosh. Oh my gosh. OMG. So, ito na siya. It's the butter vinyl of BTS. US to. US release. Kaya, meron na. Nahawakan ko na kaagad. Unlike sa Weavers na global. Kasi sa October pa yung release niya. Pero ito, yes, it's US release. Ito siya. Let me just open it. Maliit lang siya guys, 7 inch.